Sir, may nahulog na bata sa ilog. Wait lang po. Tulog daw yung bata mga sir. Abong pa rin. Mga bata nga naman mga sir. Bata daw nahulog. Mga sir, may nahulog na bata doon sa ilog. Marunong ba kuya lumangoy? Ha? Marunong daw lumangoy? Ewan. Ba't di nila makuha? Ba't di nga pala nila kayang kunin? Nasa dulo. May nakuha na daw ba? May nakuha na? Wala pa ata nakuha. Ano yun? Sulit. Bata ano? Naulog na daw ba? Oo, hindi kongin. Sir, naulan po. Pag my time. Ito po talaga sa Pilipinas yung song. Mga sir. Mga sir. Nakita niyo po yung mukha niyo sa vlog ko. Pwede pong comment lang po kayo at shoutout po. At hindi ko pala shoutout. Nakita niyo lang po. Sige, ako yan. Nasa video niya. Pwede ko po kayo shoutout. Or giveaway. Joke. Wala pa po akong pang-giveaway. Baka. Ang giveaway ko, 20. Just kidding guys. Basta yun. Ang ulan mga pare. Boy sa Lucena City. Boy, nag-parents pa rin. Ano yun? Nahulog din sa butas? Oo. Wala, masyado malinis eh. Sino nagsabi? Yun, wala nandun. Sila ang may hawak. Oo. Papatulong sa'yo. Sarado.
The stars glow. Bang. Mabibigyan. Alam mo, wakin, mga ganun, mahulog. Sige, magalit ka pa sa mami mo. Baka ikaw naman ang mahulog. Kulitin po itong batang to eh. Itong batang to, makulitin po yung batang yun eh. Sama ko po ngayon sa vlog. Makulitin po itong batang ito eh. Makulitin po yan eh. Ganun napapagsabihan na. Ayun o. Sa bahay. Kung lahat ng tayo sa mga so, nakapag-vlog ng natasimba po kami. Ngayon mga pa. Ito na tayo. Ayun, may flood. Nain yung bata. Joke. Ayan. Ang bibili nun. Ayan na po. Si Kuya. Hey, yo! Quiet ngayon. Mga ba? May kausap si ate na. He's on the phone. Chismosa lang tayo for my class. Yun, mga sir. Wala po masyado tayo mga kala dito. Kasi tayo mga phone. Tara, mawakan ka naman sa video. Sa video mga idol. Talaga. Anong meron? Uy, wakin! Ang hulog kay bata. Oo, nahulog. Oh no, split. Umalis na po yung van. Sino mga napasok tayo card. CCTV on. Hawakan mo. Hanap natin yan, mga idol. Wait. Hawakan, nag-video ako balik. Ayun, tara mo sa taas. Oh, diba? Sir. Get ang sabi namin. Sir, tricycle for the win. Oh, Pizza delivery, pizza. Wala, paano natin ito hawakan mo yung ano. Yan, hawakan mo na mabuti. Taas Hawakan mo. mo yung ano, payong. Taas mo, wakan eh. Taas mo. Tayo bibili 1.5 din ako. Wakan eh, taas mo. Yan. Yan na, dapat ganyan. Okay. Pizza, La Barrida pizza. Okay na, ayusin ko. Ayun na yun, nakaulan. Yan lang po muna tayo sa
Baka ikaw naman ang mahulog. Bakit dyan ka lang ha? Baka ikaw naman ang mahulog. Guys, grabe yung bata. Ano kuya? Wala na? Oh shit, ang dumi. Paano? Ay, baka dito lang nahulog. Sige, ikaw ang mahulog ko. Wala na yung bata. Pero ang dumi niya oh. Tara na, baka mahulog ka. Ayun! Kita ko malayo, oh! Ang baba! May bukay ang baba! Tara na. Baka ikaw naman ang mahulog. Guys, nawala na yung bata doon. Wala na po yung mga bata. Bakiin yung pizza nung ginawa mo. Kuya, patiklop nga nito. Hawakan pa, hawak nga pala. Oo, yung pizza, yung pizza. Wala na naman dun. Nakuha na siguro. Siguro dun lang. Dun, baka dun ay dun lang. Hindi siguro sa tubig. Kung sa tubig yun, ay di patay na yun. Lalim eh. Yan guys, umigal na ang ulan. Yes. Oy guys, birthday ko ngayon. Click down below, happy birthday and get a shout out in the next vlog. I will shout out to you. Kuya Guard. Mo ba itong naambon?